Yan, so mga ka-DIY, welcome back sa aking vlog. Ngayon, i-install na natin itong LED taillight natin sa Sniper 150 natin. Yan. So, yan. So, ituturo ko kung paano siya i-install. And, testing natin siya sa gabi. And sa umaga, kung maganda ba siyang gamitin. Yan, so ito yung LED taillight natin mga paps. So walang nakalagay na brand dun sa box, pero I think Rizoma ito. So copy siya ng TST taillight na pang MTO7, MTO3, R3, ganun. Pare-pares lang naman yan. So pag bumili kayo nito mga paps, meron siyang kasamang clip. Yan. Ng screw and rubber bushing. Yan. So hindi nyo na kailangan kunin yung sa stock. Yan. And meron din siyang kasamang socket para sa wire niya. Eto. Yan. So meron din siyang signal light. No, integrated, pero hindi natin gagamitin 'yon. Mas gusto ko pa rin gamitin yung stock. Pero yung wiring ko na lang yun mga paps, yung signal light ng tail light natin. Pag nailagay ko na rin yung TALA PARKLIGHT natin, no, para pagsasabay natin yung signal light niya ng park light tsaka tail light. So, sila natin kung ano magagawa natin doon. No? So, paps, para matanggal itong tail light natin, tanggalin muna natin itong dalawang screw na to tsaka itong grab bar. So, next na tatanggalin natin mga paps is etong mga ito. Yan. Itong mga clip dyan. Pero palit na ako ng gold bolt. So, tanggalin nyo yung mga yan. Ito, tsaka ito. Kabilaan mga paps hanggang dun sa kabila. Tanggalin nyo. And pati itong rubber cover. Tanggalin nyo rin. And tanggalin nyo yung tornilyo dun. Yan. So, kabilaan. Tanggalin nyo. Yan. So, igilid lang natin siya mga paps, no, pag natanggal na natin yung mga tornilyo. Yan. Then, tanggalin na natin to. Yan. So, next yung gawin mga paps, natanggal nyo yung tornilyo dito, is tuntunin nyo itong wire ng tail light natin. Ito siya. Yan, at ito yung at tanggalin natin itong sa socket. Yan. Yan, so pagkatanggal ng socket mga paps, no, tatanggal na yan. Yan, so magre-retire ka na din. Yan, so itong wiring ng socket na ito mga paps, yan. Turo ko sa inyo. Yan to. So diba, ganito yan. Yung black pupunta yan sa pinakababa. Yung nag-iisa lang. Yan. No. And itong green, yung brake light nya, dito. Sa left side. And yung red naman sa right side. Sa ganito yan. So, ang paglagay ng socket niya nitong pin mga paps. Ito. Nakaganto nakabaliktad. Yung curve. Yan. Sa pababa yan. Sa baba. Yan. Sa siya ilagay. So, itong may dito, butas. Sa ibabaw yan. Yan. Ito. Pero, yan. Lagay nyo muna to. Ganyan. Yan. Ayan, itong isa. Yan.
kulay red. Ayan. Ayan, so green, red, and black. So itong dalawa, yung signal light, hindi muna natin gagamitin yan. So mga ka-DIY, although may kasama na siyang rubber bushing, no, kinuha ko pa rin yung sa stock. Mas gusto ko lang gamitin nun eh. Mas may tiwala lang ako dun sa stock na rubber bushing. Kaya yun yung ilalagay ko sa LED taillight natin. Yan. Pero choice nyo yun mga paps kung anong gusto nyo, yung sa stock or yung kasamang rubber bushing. Kasi ako parang mas malambot kasi yung stock na rubber bushing eh, kaysa dun sa kasama ng aftermarket na taillight. And ilagay na natin yung spacer ng rubber bushing natin. Yan, pwede na i-install. So ipasok lang natin yung taillight mga paps. Yan, so ang paglagay nito mga ka-DIY, ganito lang naman eh. Yan, bukan nyo lang. Yan. So maabot siya dito. Lagyan natin ito ng tornilyo. So i-connect na lang natin yung wire mga paps. And good to go na tayo. So kung sakaling malito kayo sa wirings mga paps, ito yung mga wirings na pagkoconnectin nyo from yung LED taillight to dun sa stock na wiring ng taillight. Yan, so ito yung mga connection. So, eto na siya mga paps pag na-install na. So, test natin yung brake light niya mga ka-DIY. So maliwanag din siya mga ka-DIY, kitang kita siya pag nagpreno ka. I think mas maliwanag siya ng konti lang dun sa stock na taillight natin. So test naman natin siya kapag may araw. So mga paps, hindi masyadong kita yung brake light, no? Maybe dahil dun sa angle ng camera. Pero promise kapag sa personal, kitang kita yan. So yan mga paps, so worth 1,500. Meron na kayong napakagandang taillight. Sulit na sulit. So yun lang mga paps. Huwag nyo kakalimutan pindutin yung subscribe button at notification bell para palagi kayong updated.